Yo, so what's up mga kapaksit? So, Eploy Palaboy is back na naman. So, meron tayong kasama ngayon. Meron tayong challenge. Isa itong collaboration. Kasama ko dito ngayon si Don Pipot Vlogs versus Eploy Palaboy. Meron kaming challenge ngayon. So, abangan nyo. Hindi abangan. Tingnan nyo ngayon. Meron kaming ice at saka yung tubig. Meron kaming plato. Ito, Don Pipot Vlogs. Don't forget to Don't forget to subscribe sa kanyang YouTube channel Don Pipot Vlogs at saka sa Facebook page Eploy Palaboy Vlogs. So, meron kami pa-challenge ngayon. Meron kaming premyo. Kung sino yung manalo sa challenge dito, merong 1,000 pesos. Yan. Hawakan mo muna, boy. Boy, Tapang. Hey! Uhuhoy! Welcome to my YouTube channel! Ngayon, meron tayong collaboration challenge. Paunahan sa pagtunaw ng ice. Ayan. Ito pala si Eploy Palaboy. I-subscribe nyo din sa kanya YouTube channel at sa Facebook page. Challenge natin, tutunawin natin gamit ang kamay at saka yung bunganga. Pwede rin kahit saan, pamunas mo dyan. Ganyan. So, simulan na natin ang laban. Don Pipot versus Eploy Palaboy. 1, 2, 3, go! You serious? Halak ka! Sana all! Halak ka! Gago! Sus Mario Sep... Wala na! Meron tayong 1,000 pa-premyo kay Don Pipot. Yay! Panalo si Don Pipot! Don't forget to subscribe sa our YouTube channel, Don Pipot, at saka si Eploy Palaboy.